Hello everyone! Kumusta po kayo? Welcome to Lutong Sari-Sari TV, Shikana Princess 82. In today's video, mga friends, mga best, mga kalutong Sari-Sari TV, magluluto po tayo ngayon ng prawn with tomato. Yung prawn po na gagamitin po natin dito is yung pinakamalaking prawns at fresh na fresh. Naka-ready na po lahat ng mga ingredients na kakailanganin po natin sa ating pagluluto ng prawn with tomato. Mga kalutong Sari-Sari TV, stay po kayo and keep on watching para po sa ating prawn with tomato. Dahil malalaki po yung prawns natin, kailangan po natin gumamit ng 1/4 teaspoon of salt to taste, 2 tomatoes, deseed and cut into wedges, 1 red chili, optional lang po, 2 shallot, slice po natin mamaya, and then some cloves of garlic, i-mince po natin, and then spring onion para po sa ating pang garnish mamaya, coconut milk, hindi po natin gagamitin lahat, and then black pepper para sa prawn, and then sprinkle po natin ito mamaya, and then red curry paste. Depende po kung ano pong gamit nyo na available. And then, chicken powder. And then, fish sauce. And 12 pieces of prawns. Ito na po ang ating 2 tomatoes. I-deseed na po natin siya at i-cut into wedges. Ayan, natanggalan na po natin ng mga seed at na-cut na po natin. Set aside po natin muna. Ready na rin po ang ating shallot, ang ating minced garlic, and red chili. And then sa atin pong mga big prawns, nalinis na rin po natin, napatry na rin po natin ng kitchen towel, and na-trim na po yung kanyang balbas at na-deveined na rin po siya. I-marinate po natin siya with 1/4 teaspoon of salt and sprinkle po natin siya with black pepper. Gamit po ang ating kutsara, haluin po nating maigi para ma-mix po ang salt and pepper sa ating mga prawns. Nakasukat na rin po ang ating fish sauce, ang ating chicken powder at red curry paste. Magpainit na po tayo ng 1 tablespoon of cooking oil at i-fry na po natin ang ating prawns. At least 70% po na cook ang ating prawns. Pag nag-golden brown na po yung kanyang balat but still raw yung inside niya, okay na po siya. And then, i-mix lang po natin siya. I-toast until both sides ay naging golden brown.
Ayan, pag nag-light brown or golden brown na po siya, iset aside po muna natin siya. And at the same wok, maglagay po tayo ulit ng 1 tablespoon of cooking oil. I-fry po natin or isot po natin ang ating garlic until aromatic or fragrance. And then, ilagay na rin po natin ang ating shallot until aromatic or fragrance. And i-add na rin po natin ang ating red chili. I-toast po natin siya kasama po ng ating garlic and shallot. Then, sunod po natin ilagay ang ating tomatoes. I-toast po ulit natin siya. Ilagay na rin po natin ang ating 1 bowl of water. Ilagay na rin po natin ang ating 1 teaspoon of chicken powder. Stir po natin maigi to well combined. And then followed by our red curry paste. Tunawin po natin siya or i-dissolve po natin kasama po ng ating tomatoes. Continuous lang po ang ating paghalo ng ating prawns over medium heat fire. Pag medyo malapot na po ang sauce natin, ilagay na po natin ang ating coconut milk. Haluin po natin maigi hanggang sa ma-mix and well combined. Continuous lang po ang ating paghalo sa ating prawns until the tomato are softened. Ang dish po na to ay pwede po siyang iserve na medyo may sabaw. Depende po sa inyo kung ano po yung gusto nyo. At pwede rin pong bawasan yung sabaw or gawin po nating konting a bit sticky. Ayan, luto na po ang ating prawn with tomato. Napakasarap po nito at napakalasa. Nanunuot po yung sauce doon sa mismong prawn. I-garnish po natin siya with spring onion before natin siya iserve. Abangan niyo po yung next cooking video na aking pong i-upload. I hope this video helped you and I hope you enjoyed watching it. Last but not the least, make sure po to subscribe to Lutong Sari-Sari TV. Thank you very much!